Good morning everyone. Welcome back to my channel. At syempre, kung ano yung maibabahagi ko sa inyo sa araw na ito, just keep on watching. At dahil nga maaga pa, may oras pa po tayo para magbahagi sa inyo ng aking mga rason at kadahilanan kung bakit pinili ko ang Saudi Arabia para mga ibang bansa, para magtrabaho para sa aking pamilya. Ano nga ba ang meron dito sa Saudi Arabia na nagustuhan ko kaya pinili kong maging isang OFW dito sa Saudi? Ang number one pong kadahilanan kaya nagustuhan kong pumunta dito sa Saudi Arabia ay dahil sa madaling pagpoproseso ng kanilang mga papeles. Madali pong iproseso ang mga papeles sa Pilipinas pagpapunta ka dito sa Saudi Arabia. At ang pangalawa rin po namang kadahilanan, kaya po ako ay nagpunta dito sa Saudi Arabia ay syempre, no placement fee. Ang placement fee po ay binabayaran ng company or employer. Kaya pag pumunta kayo dito sa Saudi Arabia, no need for placement fee. Diba? Napakalaking bagay sa ating mga mag-a-abroad yung walang placement fee. Kaya tandaan nyo, pag mag-a-apply kayo dito sa Middle East, no placement fee. At syempre, ang pangatlo ko ding nagustuhan dito sa Saudi Arabia, ang mga company or employer, nagbibigay sila ng pre-housing accommodation or tirahan. Kaya naman pagdating nyo dito sa Saudi Arabia, hindi kayo mangangamba na wala kayong tutuluyan. Yan po ay pagdating nyo dito ay automatic meron na po kayong housing accommodation o tirahan. At syempre, pinuprovide din po ng company ang free transportation. Ang ibig sabihin po noon, kung kayo po ay sa company nagtatrabaho, meron po silang mga service na naghahatid sundo from accommodation to job site. At syempre, kung kagaya din po naman namin, sa school kami nagtatrabaho, meron kaming service. Yun na yung school bus na naghahatid sundo rin sa amin. Kaya hindi kayo mag-aalat ng budget para sa inyong transportation kasi yun po ay libre din dito sa Saudi Arabia. Ang pang-apat pong nagustuhan ko dito ay yung kanilang salary. Siyempre sa salary dito, walang kaltas. Kung ano yung nakalagay sa kontrata mo, yun ang matatanggap mong monthly salary. Kung halimbawa, 1,500 ang nakalagay sa iyong kontrata, buong-buo mong 1,500 makukuha yon. At syempre, may bago na silang required sa mga company at employer dito sa Saudi. Kailangan, ang mga company or employer, ikukuha sila ng ATM cards kung saan doon i-deposit ang kanilang monthly salary. Kaya yun ang ginawa ng Saudi Labor ay para ma-monitor nila kung napapasweldo ba ang mga expat. At ang panglima nga po ay syempre ang round trip ticket. Yun po ay pag nakatapos kayo ng 2 years contract, ang employer po or company ang bibili ng inyong ticket. Kung babalik naman kayo dito, ganun din, ang employer pa rin ang bibili ng ticket nyo. Kaya diba, napakalaking bagay para sa mga Pilipino yon. Tapos mayroon ka pang 1 month salary kung magbabakasyon ka sa atin. Napakalaking bagay yon, malaking halaga na yon para mag-spend tayo ng ating time sa ating pamilya, diba? At yan nga po, naibahagi ko na sa inyo ang mga kadahilanan at rason bakit pinili ko ang Saudi Arabia bilang isang job destination ko. Kaya naman, ang payo ko lang po nung kanina nag-a-apply papunta dito sa Saudi Arabia, ay pumili po tayo ng agency. Yung agency na accredited ng POEA, siguraduhin po natin na ito ay accredited ng POEA dahil syempre, para naman, hindi sayang yung ating pagod, oras, at pera. Kasi syempre, diba, ang mag-apply ay hindi biro. Kaya dapat siguraduhin natin lahat na ito ay accredited sa POEA. At yan nga, dahil kahit konti lang ang oras natin, sana ay may natutunan kayo sa akin. At huwag kalimutang mag-comment po kung kayo po ay may katanungan tungkol sa buhay-buhay namin dito sa Middle East. Huwag din kalimutang i-like, i-share at i-subscribe ang aking channel, Brigitte's Vlog. At syempre, i-click ang bell button sa baba para kayo ay notified sa mga bago kong videos. Salamat sa panonood! Masalama! Bye!